Bawas eh. Bawas konti na. Bawas ko. Hindi, ilik yan. Hindi ka rin na. Ayos ah. Yun lang.
Gulabay. Ayun, sobrang dumi. Yan. Yan. Grabe. Tulisin natin siya. May sakak mo. Sunahin pa? Ano na yan? So ito lalagyan natin ng cabin filter kasi wala, yung model nito walang cabin filter. Yan, lalagyan natin siya dyan mamaya. Ayun. At least yung dumi hindi nare-recto sa evaporator. At paano tatagal yung evaporator, di basta kalubutas. Yan, lalagyan natin yung cabin filter. Ayun. Tatilakpan natin siya. A few moments later.
Mas ba? Patro ba?
Lakas na. Nag-automatic naman na. Ano lang sir? Hinaan mo lang para Aba. automatic. Okay yan sir. Yan, okay na sir. Kapatayan mo yan.